Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So today, gusto kong i-share sa inyo ano yung mga ginagawa ko na homeschooling sa aking anak. Homeschooling means yung anak ko is tinuturuan ko lang siya dito sa bahay since hindi ko na siya pinag-aral this year kasi masyado pa siyang bata at baka magmadali siyang magsawa dun sa um, mga activities sa school. So, naaawa din ako sa kanya kaya hindi ko na siya pinag-aral. Siguro pag saka mas may time pa din kaming makapag-ipon para sa kanyang sa susunod na maybe sa susunod na pasukan or sa next year. Hindi pa namin alam, hindi pa namin sure, pero 3 years old pa lang naman siya so hindi namin minamadali. So today, hindi ko na patatagalin pa. Gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko ng mga homeschooling stuff, educational stuff na alam niyo naman ako, mahilig ako mag-budget, mahilig ako magtipid sa mga bagay na binibili ko. Kaya, kung gusto niyo mag-homeschooling sa inyong anak, may mga items or may mga educational stuff na mura talaga. Hindi kailangan bumili ng mga mahal na mga gamit. So, yun. So, ayoko nang patagalin pa. Gusto ko nang simulan agad-agad. So, eto mga ipapakita ko sa inyo guys, eto yung mga educational stuff na as in ginagamit ko talaga siya. So, unang-una guys na toys na inano ko is etong blocks. Yeah, parang sira na siya. Sirang-sira na talaga yung bag niya. Pero, kung nakita nyo sa last vlog ko nung binili ko tong blocks. So, eto yung the best na um, ito yung pinaka the best talaga na toys na for education kasi nag-e-enjoy sila at the same time na natuturuan natin sila sa pamamagitan nito. So, ang ginagawa ko dito guys, hindi lang um, after kumili nitong blocks, pabayaan na lang natin silang maglaro. So, kailangan natin silang turuan. So, kagaya nito, etong blocks, whenever, pero syempre pag bago yung toy, talagang yun yung pinaglalaroan nila. So, dahil yung excited pa sila sa paglalaro. So, pag ganyan, naglalaro sila, nag-aano sila ng shapes, or ganyan, nag-aano sila. So, while they playing, ang ginagawa ko sa anak ko kay Hardly is, okay, pag sinasabi niya, mama, may nagawa akong ganito. So, ang ginagawa ko, okay, wow, very good. So, syempre, we have to, i-praise muna natin sila na magaling sila, syempre. At ginagawa ko sa kanya is, okay, sabihin mo kung ano yung kulay nito, orange, blue. So, that way, natututo siya na at least nag-enjoy pa rin naman siya. So, yun. Tapos ito, marami siyang nagagawa, nagiging creative yung utak ng bata. At saka talagang sobrang ganda. Ito yung, siguro kung i-rate ko to, siguro na sa mga 9. 9, basta paano ng 10. 10 yung highest. Pero ito talaga yung the best. Yung blocks talaga. Tsaka may mga malaki pa nito. Yeah, mas gusto ko yung mga malaki talaga. So, yun. Ito yung pinaka-perfect talaga. Ayan. And also, ito yung mga papakita ko sa inyo. Actually, hindi ako nagpo-promote guys hindi ako nagpo-promote ng aking items, okay? Alam niyo naman ako kaya nagbebenta ako ng mga ganito sa aking online shop kasi alam ko yung mga ganitong bagay. Kaya ito yung mga binibenta ko, yung mga educational stuff, um, mga educational toys, yun yung mga binibenta ko. Pero ayoko mag-promote dito sa aking channel dahil alam ko dito sa aking channel is about budgeting kaya ayoko mag. Pero ito yung mga samples ko guys na pakita ko sa inyo. Kasi ito talaga is ginagamit ko talaga sa anak ko. So, ayun. So, kagaya nito. Eto guys is mga ito, tawag dito, wooden tassel. So, ayan, ito may numbers, ayan yung ilaw, may numbers, tapos ito may alphabet. So, yun, meron din mga shapes. Ito yung pinaka-favorite niya, ito mga shapes, ayan. So,
yung mga, yan na yan guys, is, perfect siya for homeschooling dahil ang mga anak niyo is nag-enjoy talaga sila kasi gustong-gusto nila ito yung mga ganito na naglalaro. So, eto yung ano itsura niya. Ayan. So, eto naman, ginagamit ko siya. Okay, give me the diamond, give me the heart. Yun yung ginagawa naming laro. Pag ano, okay, tell me kung ano yung kulay nito, ano yung kulay nito. So, yun. Yun yung ano, ginagawa ko sa kanya, sa aking pag-homeschool. So, ano pa ba? Basta marami pang ano guys, marami pang mga ano, tapos bigyan nyo sila ng, um, actually ito guys, nabibili ito na mga may 24 pesos, may 38 pesos. Yun yung mga prices niya dun sa store talaga. Tapos, by the way naman pala, etong blocks na ganito is nasa mga 200 pesos. Pero, hindi niyo man offer yung 200 kung wala kung medyo kapos sa budget. May mga blocks na guys na 45 pesos, 35 pesos, kagaya nito. Ganitong blocks. Ang mga ganitong blocks, mura lang itong mga ganito. So, yun. May mga paraan, guys. Pero eto, ganito yung bilhin nyo kung hindi nyo pa afford. Basta may mga mura na ngayon, guys. Maghanap kayo. Hindi kailangan mamili ng mga sobrang mahal. 'Di ba? So, maghanap lang kayo ng paraan. Pwede naman kayong gumawa ng yung mga flashcards nyo, yung sarili nyo flashcards. Pero for me kasi, hindi ko kasi ano yun, kasi yung anak ko, mahirap kasi siyang turuan kasi gusto niya naglalaro. Yun talaga, gusto niya maglaro. At saka gusto niya mag-aral, pero gusto niya maglaro. Mas gusto niya maglaro. Kaya naghahanap ako ng mga colorful na bagay, mga colorful na mga gusto niya paglaruan. So, ganun. So, eto naman guys. So, eto, sirang-sira na to dahil gamit na gamit na niya. So, eto yung, kagaya niyan. Yan, hindi ko na siya ma-erase dahil yung sinulat niya dyan is yung permanent na pen. Yung may pen kasi na permanent at may pen na yung pang whiteboard pen. So, yun yung ginagamit dito. So, eto, hindi ko siya namalayan kasi na ginamit niya pala yung aking permanent pen. Kaya, hindi ko na siya matanggal. So, eto yung way para, um, eto yung ginagamit ko pag tinuturuan ko siyang magsulat. Kasi, 'di ba, may mga tractors, especially lalaki yung aking anak. So, gusto-gusto niya yung mga ganyan. So, ang ginagawa ko is yung gamit niyo dito is yung makikita niyo yun sa mga ano, sa school supplies. Sabihin niyo lang ano, tawag dito, whiteboard pen. So, ayun, naaano kasi yun, na-erase. So, kagaya niyan, meron kasi silang tinatrace. Ayan, kung nakikita niyo siya. Tapos, may mga ganyan. Yan, yung mga ano, para ma-practice yung kamay nila para sa mga ganon, mga wave-wave, ganon, para matuto silang magsulat. So, eto yung ginagamit ko. Eto, nabili ko lang to, ano to, 35 pesos. Sa Unitab ko din to nabili. So, alam niyo na, mahilig ako manghanap ng mga mura. So, yun. Tapos kita niyo yung aking whiteboard na cars. Nabili ko din yan para sulat-sulatan niya, pero kung wala kayong ganyan guys, pwede kayong gumamit ng ganito, oh. Actually, favorite to ng anak ko din, magsulat-sulat. Um, ano lang to guys, kinuha ko lang siya dyan sa ito yung ginagamit ko kasi sa ang tawag dyan. Basta may mga sulat-sulat, mga sinusulat ako. Kagaya nito, ano lang to guys, cartolina, yeah. Cartolina na black. So, babibili lang to guys, mga 8 pesos. Tapos, bumili kayo ng, teka, nasa na ba yung aking yung colored chalk. Eto, colored chalk to. Ano lang to, 11.50 oh. Yung price, ayan oh. Nakita nyo siya. Ayan, 11.50 lang to. So, eto yung niya, itsura niya. So, ayan, yung mga sinulat ko na siya. Ayan. So, pwede na tong pang-alib sa mga bata na i-erase to. So, eto pwede yung gamitin kung wala kayong whiteboard.
So, yun. So, kasi noon naman nung wala pa akong ganyan, ito yung ginagamit ko sa kanya. Ito. Yan. Pero today, ginamit ko siya sa aking, papakita ko siya sa inyo. Um, ewan ko kung nakikita nyo. So, yun yung mga items. Yan, yun yung sinusulatan ko. Yung aking order, yung ship, pag paid na. So, yun yung aking sinulatan. Pero magagamit nyo yan pag magtuturo kayo sa anak ninyo. Pag wala kayong ano. So, 'di ba? Very affordable. So, yun. So, yun lang guys. So, kasi, for me kasi guys, wag nating madaliin yung ating anak. Kasi kailangan kasi dapat nag-e-enjoy sila, hindi yung puro ng pag-aaral. At saka, yung anak ko, hindi siya laking, ang tawag dito, hindi siya laking tablet, hindi siya laking cellphone. Kasi talaga naglalaro lang talaga siya. Kung nakakapag-cellphone man siya, sobrang bihirang-bihira lang talaga. Yung minsan pinag-YouTube ko siya, pero sobrang bihira lang talaga mangyari. Yun, kasi kinagamit ko din yung phone para pang sa Shopee, pang business, so ganun. So, yun. Yun yung aking, guys, tips sa inyo. Kasi maraming ways na, kasi minsan, bumibili tayo ng mga toys. Okay lang bumili ng mga toys, pero mas maganda din yung may toys ka din na educational para at least natuturuan mo sila. Ganyan. So, kasi sa aking anak, sa aking pananaw lang ha, um, hindi naman kailangan i-compare natin sila sa iba na kesyo yung anak nila magaling mag-English, yung anak nila sobrang matalino. So, kailangan, kasi may mga parents kasi na gano'n, na very competitive sila. So, parang yung anak nila is na pressure. So, ayoko yung gano'n. Gusto ko chill-chill lang. So, gusto kong mag-enjoy siya. Gusto kong maglaro siya sa ulan. Ganun yung mga gusto ko. Ayokong ipilit sa kanya yung ayaw niya. 'Di ba? So, kailangan i-enjoy niya yung kanyang childhood. Kasi ako, sobrang enjoy ko sa aking childhood. So, gusto ko siya rin. Na ma-enjoy niya rin. So, ayan. So, I hope you guys enjoyed. Sana may natutunan kayo dun sa aking mga tips, sa aking mga sinabi sa inyo. So, yun. And please do follow me pala sa aking Facebook at saka sa aking Instagram na It's Our Family Budget, or click nyo lang yung link sa description box, guys. Nasa baba lang yun ng description box. And yun. And please like this video guys kung nagustuhan ninyo. Kung meron kayo napulot dito, or do share this video para may makakita din na iba, kung yung mga mommies na hindi alam kung paano mag-homeschooling sa kanilang anak. So, yun. And please do subscribe and see you in my next video, guys. Bye-bye!